Good morning guys, it's day 124 and nandito tayo ngayon sa second floor at tapos na sila magliha dito sa may loob. Tapos ano na lang to, for top coat na lang to. Probably, syempre yung flat latex muna yung ipapaint natin dito sa mga wall. And then, siguro by next week mag-finish na tayo ng flooring. Maglalagay ng vinyl. So, andito na rin yung mga doors natin na in order from All Home. And shout out sa inyo dyan, All Home. And meron tayong mga flash doors and also wood doors. So, yung mga flash door natin, 570 or 70 centimeters. Isang 80 and then isang 90. So, yun yung mga pinto natin. And also, dito sa ating CR, pakita ko sa inyo. Ayan. So, may grout na yung ating CR. Malinis na. Ayan, may grout na ang ating CR. Meron na rin yung switch hinihintay pa natin kasi ano pa to, kulay gray kasi yung switch natin, so papalitan pa to, hindi pa yan yung final. So ayan, so okay na rin ang masilya. So lilihain na lang, tapos na yung liha ng ceiling natin, pipinturahan na lang po yan. And then ayan, may grout na rin. Okay na ang grout, may drain na rin. So, yung fixtures na lang po yung ikakabit natin dito later on. Ayan. So, okay na guys. Ganda na. So, dun sa may likod, nagpapalitada sila. Akita ko dun sa taas para makita natin. Ayan. So, yung mga wall dito sa ating stairs din is napalitadahan na rin. Alright. Nandito pala ang mga maghahalo. Ayan, si Toto, tsaka si John Rick nga ba? Tama, no? Ayan. Tayo sa likod. Ayan, tatlo pala silang nag-ano dito. So ayan, bali nabuhusan na guys yung ano natin, nabuhusan na yung canopy. Ang bilis matuyo kahapon lang binuhusan, ay kahapon lang ba yung canopy, so natuyo na kagad. Tom, yung dito hindi na raw lalagyan sa taas, Lalagyan po yan. lalagyan din Nang ng canopy. Atakal kita. Parang tayo lang ang merong ganitong sementong canopy Ganito. Hindi ba talaga bawal yan? Tasak naman yun. Bagay mataas naman eh, no? Tao, madali mo, tanggalin yan. Bagay pag pwedeng putulin, no? Oo, pwede. Ayan. Pag tinignan nyo kasi dito sa may likuran, wala lahat. Puro mga yero lang.
shining on a cloudy day. And it don't matter what you say, 'cause even if the sky is falling